Good morning guys! Welcome sa ride si Uncle Drew. So matagal tayong walang content, no? Busy lang pag uwi ko ng Pilipinas. So ito na, bagong content, no? On the way tayo sa Clark International Speedway para sa Morac. Ito yung last 2 rounds ng Philippine Superbike Championship. So susuportahan natin yung team ni Boss Ryan. Yan, BK Parts Unlimited Light Speed Racing, no? So yung bike na gagamitin nila, dalawang GSX-R 1000. Yung isa R, yung isa RR. Yan, tapos yung rider si Romer Corbe RC49 at saka si Lawrence Villanueva. Yun, nasa Clark na tayo. So mga 10 minutes nasa CIS na tayo, no? Uy, may 174 pa ako. Official practice na, tsaka qualifying, no? Time trials. Pasok na tayo ng CIS, Clark International Speedway. Welcome back guys. So ito na, Sabado na, no? Race day. Sabado linggo yung karera. So yan na, Clark International Speedway. So I hope nandiyan na yung team. So malaman natin. We will see. Nagpe-prepare pa yung team namin. So papakita ko lang sa inyo yung kung anong merong kaganapan dito, no? So ikot tayo para mapakita ko sa inyo. Ito yung bike ni Bianca, sumemplang siya kahapon. Pero okay naman yung rider. Nanalo pa nga siya actually no second race eh. Okay naman siya, nagpalit lang siya ng motor, no? Tapos doon kay Dashi, tapos Kawasaki, tapos kay Mickey Mazo doon. Mamaya ikot na tayo.
Kailangan lang mag-asikaso ng motor muna. Ito yung ano, badak ng mga Alberto, no? Oh, Ducati Okada. Yung bike ni Troy. Kasi mga trophy nila. Sila lang yung legit na ano dito, na may badak. Parang MotoGP yung dating. So try natin pumunta doon sa harap. Dumating na rin pala yung ano dito, yung Italjet na dragster na 200. Pogi eh. Pero sobrang mahal nga lang. Nasa 300 yata yun. Kaso hindi tayo pwede pala pumasok nga pala ng pit lane. Yan, so mamaya sa mga karera mag-vlog na tayo. Na-try natin, no? So sa start na, dito tayo pupwesto. Dito yung magandang vantage point. Kasi kita nyo naman, oh, halos kalahati ng truck kitang kita na dito.
grid. Init. Tirik na tirik yung araw. Sorry. Yan. 7-Eleven. Dito na tayo sa starting line, no? Abangan na natin. Yan, so warm up lap na, no? So, akit tayo dito pag start para maganda yung video. Pagod tumakbo-takbo. Pero sulit. So ito na, start na, start. Yun, final race na. So, hinintay lang namin dito sa grid yung ano, yung mga bikes. Yan, sighting lap pa sighting lap. So, ito na, tayo lang natin. Ito na si Romer. Yun, this is it guys, final race of the final leg ng Pirelli Cup Group 1, Group A. So ito na, nagsa-start na, no? Nasa 7th position si Lawrence, 11th si Romer. So let's see. Sana malinis. Ito na, ito na, ito na. Season for the Petron National Motorcycle Racing Championships. Let's gather up here in front of the podium stage now. Let us all gather up here in front of the podium stage now so we can get on with the rest of the celebrations today. So you know the official big winners here at the home stretch of the 2021 NORAC, powered by Petron
Yun, so tapos na ano. Si Romer second overall. Si Lawrence second sana, so sumemplang late break tapos nag low side. So ganun talaga karera, no excuses, no. Kaya babawi kami next year. So thank you very much sa lahat na nanood. Kita-kits.